Ang laksoy, kuan siya yang imnunon nga makahingaw. Pero dili lang nato taudon ni pag-inom kay madaot sa kita kung sige ta inom. Kung kuan lang mild lang nga inom. Pero kanami usay malabi ang ginamo pag-inom. Lami siya kay pagkaugma dili ka diyaw hang uber. Lahi ihong mga binutilya. Kay ang binutilya yung may mga chemical ang amo. Ito lang mikit-an niyo. Solid lagi siya nga tuba. Why natural lagi siya, why gisagol namo nga lain. Long before colonizers arrived, Filipinos had already discovered the ambrosial delight of traditional fermented spirits. Tagayan, or social drinking, has long been a cherished cultural practice, strengthening community bonds and preserving age-old craftsmanship. Each province boasts its own drink of choice. Tapoy, a rice wine from the Cordilleras; Basi, a sugarcane wine; Bugnay wine, made from local tropical berries; and various palm-based alcoholic beverages like tuba, lambanog, and laksoy. Laksoy has been a staple in Tagayans and Inumans across eastern Mindanao, the Visayas, Bicol, and southern Luzon, known by different names in each region. Early references appear in Antonio Pigafetta's Primo Vaggio in Torno al Mondo, where he describes Magellan and his crew being offered palm wine. The 1668 book Historia de las Islas e Indios de Visayas by Francisco Ignacio Alsina also notes laksoy as the first and strongest extract from nipa palm. On a recent trip to Butuan, we documented the meticulous process of making laksoy, honoring the cultural heritage it represents, the craftsmanship behind it, and the livelihood it sustains. Ako si Gaspar Anyasco, taga Babag, Butuan City. Istar ako nga ni Purok Dos. Kuha na kang edad na ako doon, 58. Mga, kuha na, mga 50 years na. Kaya 15 anyos ako ga, antigo na kumuhinang hulaksoy. Yaon, memory na ako saon kay ako sa una, ga, mag-iban akong katatay pagpananggot. Kamo, mangahoy kami, maghimo kami laksoy. Antol nga, kiko lang ko gid nga amo to ni ang paghimong laksoy. Ako maghimo na ako na lang isa. Amoy ko no namo itong yadto pa to ang sangutan namo adto pa to. Ang tun-ana namo yadto pa. Antol nga balhin kami nga ni. Amo ra gihapon nga kuan kay ang trabaho ginikanan ko nako sa una, amo ganyan siya, mananggot, magtuna, maghimo og laksoy. Ito sir ito. Sad. Ano po tawag dyan? Sad. Sad ang tawag namin ito. Para saan po ginagamit? Sa pag-harvest ng nipa. Ito, buta. Mga kuan, 15 anyos, antigo na ako mo inom-inom. Kuan, makaisugit siya kung magdi na ako madahong ginhawaan ako, pero kadugayan ako sige inom-inom kay apil na ba kong inom-inom. Okay na. Lami na siya para kanako. Nakakailang po kayo sa isang araw? Kuan, mga depende sa ano sir, depende sa yung Ilang litro sa tingin mo? madami siguro mga apat na ito. Tatlo. Yun. Ang una yung kuan mga dili pa sa mga siyang kuan pikpik, di mo na mo nga magbuwak na. Unya pag kuan na siya kanang di na makabuan, ini na ang resulta niya. Ini na siya kamo, ini siya. Di kuan na mo ini gihilot na mo. Pwede pa. Massage, pwede massage ba? Oh, yang lang to. Sipain. Kamo kuan ng pisak. Oh. Ito sir. Para palambot. Oh. Para sa kuan yang para mo kuan dito siya. O pahumok na murag smooth siya ba. Pag 8 na kabuan, 8 na kabuan. Ini na siya ang kuan ano.
Ang gapon na utlon ta. Pagtabi lang gabi. Kamong utlon dahil namin siya utlon. Oo. Ang kasabay. Oh. Yan. Ang tulo na. Oo. O pagkaugma, Ugma. ugma, butangan na mong kuan, sahod, sugong. Yan na ang tuba. Tuba na siya. Kuan, mayumo-yumo, matamis-tamis. Katapos niyan, yung kuan na, yung ito lang kuan. Ito lang sahod na mo. Ang ano kay, ano na kay, oo. Hindi doon, mukawa na ko sa ning tuba. Kay mananggot na ko. Ang tawag sa ni siya, mananggot na. Kamo abisan siya, abisan. Putulin ulit. Oo, hindi na. Ganun lang. Hindi lang siya, kamo. Atol nga, kuhaw na ko ni tanan. Kamo, dadon nga tutunan. Yan pa. Larga na. Karga na. Apil itong imo bay. Oh, itong gay na, itong mikita tayo, itong tuba, nagibot itong gikan pag pananggot na to. Kamo ang tuba ibutang na ang ani, istak na ho mga tulo ka adlaw. Adi sir, ibutang siya ngani para himuon ng laksoy. Kilala na siya tanan. Labi na doon nga panahon kay yaw na yung mga yang social media, yang ini mga parahan ni vlog. Kilala na gid siya kadiyaw. Gikan pa sa una ilado na ining butwal nga ilaksoy. Kay yaw yung mga umpra kanamo sa una nga taga Surigao. Ang iban mohatol ngadto bukid-bukid ngadto yang mga ato Davao. Mukadto yay magdagan to Manila. Nga Cebu yay magada. Mobili sila ngani ang mukadto bakasyon ngadto mobili, dadon nila ngadto kanila. Ini siya, pwede na siya tunon kay kuha na siya kaadlaw. Tulo na. Pwede na siya himuon nga laksoy. Hinangon siya nga laksoy na siya. Kamo guligawon kay ang lagudan ni siya milugdan nga tulawom. Guligawon ni siya parang magsagol sila tanan. Apil ang kuan tung lagod. Tulo ka para sa nga kuan. Amoy ibutang nga to. Wala kay ang mga lupa nga ni sa ang mga lupa namo gisanggutan namo sa una, sanggutan nila na ang iban gi pamaligya, gihimo nga pispan. Kamo wala say mosunod ka namo nga mga pananggot magahimo ang laksoy kay ang mga bata namo mga anak namo di na ba sila mohimo sa ni kay kapoy ba nga trabaho yan ga-eskwela sila. After draining the previous batch, a handful of molded soil will be placed on the end of a piece of wood that will help store the nipa juice. Once secured, the fermented nipa juice will be poured into the sandayong. A basin filled with water is placed to cover the sandayong. This will help steam the juice to make laksoy. Pagtagkahoy parang okay. Di bitong halingay ko.
Ini. Ayun na. Itong gisod taga ina nga tuba nga to. Gihalingan siya kamo pag buka lang ang tuba, pag mubuka lang ang tuba, itong kawa nga gibutang dito nga yung tubig. Mo singot siya, muhuwas. Kamo itong huwas niya, yan ba itong kita na to kay na nga yung ikuan nga ni. Itong sandayong. Muaga siya nga ni, muagi lang siya nga ni. Sawdo na mo sa ni. Ngayon, tugon-tugon siguro. Mga 20 minutes pa siguro ay hamo to. Kailangan na to kung mo to na siya, kay ini siya, maso. Gaya mo gawas nga, kuan. Maso siya ka mo, to lang siya nga ni. Pagdating ng laksoy na. O, laksoy na. Lalakas yan yung ngayon, kuan. Dahil ba init na at saka dito, ito ang pagkalahati na siya, kalahati na siyang galon, palitan ng tubig ang kawa para malamig siya. Ito. Hose. May bugag kami nga mawain ni siya kay wala na ba musulod ka na mo. Ang mga bata, wala na ba? Wala na minanggot. Wala na sila, wala. Sexual sila, may graduate na, katrabaho na, yung mga anak sa nila, wala na. Kami na lang bibili nga ni kay kami wa ba kami mag-eskwela hung tarong. Ya kami doon nga yan kami nga ni. Gahinang kami sa ning laksoy. Lahat ng ito first nga galon. Lagyan na ng tester 100 plus ang prop niya. Ito lang oh. Oh, wala ibang trabaho. Wala yung trabaho na mo ini. Kontento kami sa ni kay makabugas sa kami, makakaon. Oo, proud kami. Labi na doon nga panahon kay murang ilado na gid kami nga amo ang ilaksoy niyo nga ni babag. Yaw na mo kani nga mga estranyo, mga pariner kani nga ni. Ano mo ato lang sila daw pag unang pag-imong laksoy kamo tilaw sab. Though interest in laksoy wanes, Apang's quiet devotion endures, a testament to protecting not just the livelihood, but a heritage deeply rooted in the Butuan identity. Mga soon, minom kita laksoy. Dali ka mo nga ni. Pagkalami, pagkapatsada.